Lahat gagawin ni Mami para sa'yo na. Para mapasaya ka lang. Dahil walang ibang gagawa sa'yo niyan, kundi si Mami lang. Huwag ka nang umiyak. Malapit na tayong magkasama ulit. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ninang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa Ego's Flower Shop, delivering happiness. Hi, may ngapon. Gila Mari, gi kami sa Dalyaw, ma'am. Oh no! Gi kami sa Dalyaw. Sa Shen mo guding delivery. So, problem mo sa delivery ha kay worth of 15,000 mo yung order, ma'am. Wala ko nag-order. Nagud ka, ma'am. Dala na mo karon. Prank anong i-prank man ka? Wala lang. Ready mo na. Kay gigikan mo ko to ganina god tapos nabiyan mo diri gito daw sa silingan. Pwede na to tanaw ni mo order tanan, ma'am. Di pwede ma-cancel ka ha kay wala mi ka tapalan na. 15,000. Okay lang, bayranin mo. So, okay ra. Saan man na order? O mi kabalo sa sulod-sulod na, ma'am, kay di man ma-open na mo. Bawal man na sa mo ah. Ikaw lang pwede makakita na. Dito lang mi naka-park eh. Ako mga dalgot. Check sa na to, di ba nga may picture sa mga. Ngano i-prank mga mo may idea may prank. Sorry, na occasion dire. Birthday mo? Pero sa send yun ni ma'am. Oh, narito. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ninang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan sa aking pagtulog. Surprise! Surprise! Happy! Wala ka na ko na mag-CF 15,000. Langga, mayong hapon. Happy 14th birthday. Palaila na ako rin si MM and kani si Abby. We are from AM Ego's Flower Shop. So namin dire karon para mag-celebrate sa inyong birthday. Pinaagyan ng surprise. Kamalo naman siguro magsisayatan mo. Kinsa man. Mama ni mo? Or basiguyag ni mo? Hala! So nasa yung mensahe pero usan ako basahon kantahan sa kanamog happy birthday. Ang tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy! Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Sinay mensahe mo mama. Taon ako ha. So, anak siya. Anak siya. Hello baby. Baby ni Mami. Happy 14th birthday. Na-surprise ka na naman ni Mami na lahat gagawin ni Mami para sa'yo na. Para mapasaya ka lang dahil walang ibang gagawa sa'yo niyan kundi si Mami lang. Huwag ka nang umiyak. Malapit na tayong magkasama ulit na dahil matutupad na yung matagal nating pangarap na magkakaroon ka ng sariling bahay. Kunting kembot na lang. Ikaw ang nagpapalakas kay Mami sa tuwing nakakaramdam ng lungkot at pagod si Mami. Lagi mong sinasabi
laban lang ni. Napakaswerte ko dahil binigay ka sa akin ni Papa God. Matalino at mapagmahal na anak. Pagbutihan mo pa ang pag-aaral mo na. Sobrang proud kami ni Dada sa iyo. I miss you and I love you na. See you soon, baby. Traditional birthday wish ni mo sa imong wapang ako. Thank you. Katawa. Thank you lang. Okay, sabay sunod. Liwat tayo ang ate. Alam mo naman, gano'n kami ka-supportive sa'yo. Magpatuloy mo lang kung ano yung mga gusto mo sa buhay. I-guide ka lang namin. Tapos, piliin mo maging mabuting anak. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat kaya naka-experience ko o pati sa inyo asa na nag-grow pa ka sa maayong pagkatao. Stay pretty. Thank you, Tita. Okay. Happy birthday lang. Sa birthday. Salamat sa ginagawa mo kayo. Birthday. Thank you. Oh, ikaw ma'am. Thank you. Happy birthday nga karantam lang. Makakuha ka sa eskwela, makakuha sa eskwela na. Iwas attitude ka. Okay, so ikaw langga ang sa may imong message ni mo sa imong family o kay mami nimo. Thank you kay supportive kayo mo sa ako and wala. Mami, thank you kay nag-work hard ka para sa ako and na-appreciate na ko tanang ginabuhat niya ni Dada. Ato lang. Thank you, love you, miss you. May nag-request man imong mami nga musayaw daw ka. Sayaw ka paro-paro G. Ikaw ba nila? Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyon ang Bigos Flower Shop lang doola